Kaya
Ayaw ko siyang mabaisa. Straight lang ha, pero yung dalawa. Kasi mahal na mahal ko. Ay, dami na. Ibigin niya ng basahan niyo. Iyayin niya ng basahan. Parang naman tumayo. Nagumugli mga siyempre. Walang oras sa puso. Kailangan mo sa inyo ng ibang puso. Dahil ang po daw kung gusto mong galing ng puso, bibigyan ko ng walang hinala kung walang sama ko. Ako na lang ang dito para sa mga sinunod. Kailangan ko po kasi ng malaking nalagan. Pero maaari niyo kung namatay ng parasyon, ang bibitawan lang. Hindi na po. Dahil ang ito, basta nagkatulang ng mga anak ko. Hindi na matawag ko. Ang salamat po ng galing, napakatulong niyo ang dahil mamatay para sa akin. Sige po ako na kayo kumawin sa akin. Pag ang tagal kaya ng tatay ko, hindi ko na yung hinihingi ko. Wala, patay na. Oh, pag minsan ko dito, kaya ito. Ano na? Saka nilang balangitay. Hindi na nabasahan, patay na. Gayunman, pagmamahal ng mga magulang sa anak kung isusulat sa lalim at lawak, siguradong hindi sasapat ang kahit ilan